Anong ginagawa ng mga Maranao dun? Nung araw, Ilan sila? Ilan lang sila dati, mga 3, 4, 5. O Nung ngayon, araw, nung wala pa silang ngayon, nung unti-unti na sila dumami, marami mga kamag-anak, kasi yan ang diskarte diyan. Nagpatayo sila ng muski, maliit na muski, at nagkaroon na lang sila ng community sa isang barangay Commonwealth. Iba pa ang barangay sa Luzon. Ganyan sila kausay. Pero magpapasalamat tayo, may Maranao. Bakit? Pag tausog lang dito, ang problema, pagdating mo sa greenhouse, wala nang muski. Maguindanao. Hindi, ito ang ano natin. Kayo ang itatapik natin. Huwag mo muna tayo sa ibang tribe. Ganyan ang Maranao. Kaya sa Baclaran, tingnan mo, naghanap buhay ako diyan. Nandiyan ang 2 muski. Hindi na ako nahirapan. Ang tausog, magsambayang na lang, Maranao na magpagawa ng muski. tapos, With madrasa. Tingnan mo sa Golden Mosque. Sino ang malakas tumulong diyan? Magtabang. Maranao. Maranao sa totoo lang. Mula nung panahon ni Haji Bibot, ang malakas magtabang diyan, Maranao. Pero nakatabang naman ng tausog diyan. Kagaya ni Sakurtan. Nung araw, nagpaanuan siya ng ambulance. pero inalis naman. Bala na siya sa diskarte niya. Ang importante, nakatabang siya. Oh. Nakatabang siya. Tulong din. Ganyan Kahit sa sulok ng Pilipinas, may ang mga Maranao muski. May Maranao. Pati sa buwan, may Maranao nagbinta ng banig. Paano mo nasabihin? Ala. Nung pumunta si Armstrong, Sa Baguio. pagmasdan natin, nung pumunta si Armstrong sa buwan, pagtungtong niya ng buwan, Sige. 3 sila dumating sa buwan. Buwan. Pagdating nila sa buwan, narinig niyang adan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sabi ni Armstrong, ano kaya ito? Hindi pa siya naging Muslim nung araw. Hindi pa. Nakarating talaga siya sa buwan. 3 sila yan. 3. Nung Apollo 11. Oo, pagkauna-una ang tao na nakapunta sa buwan. Neil Armstrong. Amerika, United States of America. Dumating. Narinig niyang adan. Bakit kaya? Sabi niya, ano kaya ito? Nung pagdating niya sa baba, mayroon siyang narinig. Sabi niya, ito rin ang narinig ko sa buwan. Narinig ko, sabi niya ang yan. Kaya isinulat niya, itinanong niya kung ano yan. Ngayon, nung ano niya sa Islam, kaya siya napasok sa Islam. Ngayon, mayroon, ang akala nila, sila ang nakauna nakapunta sa buwan. Armstrong. Yun ang akala niya. Noon pala, mas nauna ang Muslim nakapunta sa buwan. Bakit? Kasi yung bag. Dahil nandun ang flag ng La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sinong naglagay kaya doon? Walang imposible sa Allah kung ipapakita niya ang agaman niya, ang katotohanan. Dahil ang buwan at ang araw, ang langit at lupa nasa katawan natin. Lupa, tubig, angin, apoy. 4 element na nandito sa sarili natin. Oo, nandito. May tanong ako sa iyo. Mayroon bang dito sa Luzon Entire Luzon, ang mga moske dito sa Entire Luzon, ilan ang moske ng mga Maranao? Marami, hindi mabilang. Kung muski lang ang pag-usapan. Okay. Oo. Ang moske ng Tausug ilan? Ang napagkaalam ko lang sa Tandang Sura, Kulyat. Kaya diyan sa mga Tagig, Marlica, mayroon diyan. Mayroon diyan kasi maraming muski kagaya ng Garden Mosque. Tausug ang namamala diyan. Okay, dalawa. Saan pa? Na hindi ko na matiyak, pero mas marami ang muski ng Maranao. Sa Paura. Arab ang nagpatayo doon. At saka may gawa pa doon na Maranao ang nagplano. Maranao ang pinakamarami. Hanggang Montalban, hanggang Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang Ilocos, Maranao ang muski. Kahit mismo sa lugar niyo, maraming muski ng Maranao doon. Sa Sulu, wala naman. Mayroon. Nakapagawa. Asalamat. Wala naman.
Ito, wala naman, hindi naman sa Maranao ang Madal Muslim. man naman dito Maranao. Ah, Oh, ayun, naabutan niya Lim. Sambuanga. May muski ang Maranao. May muski ang Maranao. Tingnan mo, yung naabutan ko, Kapakwa, Santa Catalina, Maranao, Masidon at saka Madrasa, sa Tumaga, Kanilan Morit, maraming nasibro na Maranao. May tanong pa ako sa'yo. Nung pumunta ang Maranao, Tausug, Maguindanao sa Sabah, Pagdating sa Sabah, Yung war, nung war, nung bago nag-martial law, oh, hindi na natin naabutan yan. hindi. Pumunta doon kasi humingi sila ng tulong. Nung kauna, wala pa si Marcos. Tatlong tribes ang pumunta doon. Hulo, Maguindanao at Maranao. Ang ano ko lang, sa totoo lang, alam mo ang ganito yan ang nangyari. Ang Tausug nagtanim ng santol. Ay hindi, kumain siya ng santol. Nung kumain siya ng santol, tinai niya ang bunga ng santol nung binhi. Itinanim ng Maranao, siya ang nagarbis. sino nagati? Maranao. Maranao naman, Tausug naman ang pinakamaraming namatay. Pero Maranao ang masarap ang buhay. Hindi na ganyan sila ka-wise pagdating sa dunya. Dahil kung sila'y mag-apply, tatlo tayo isang Maranao, isang Tausug, isang Maranao. Mag-apply tayo sa opisina. Mas mauna matanggap ang Maranao. Paano? Na ganyan sila katindi ang Maranao. Basta pagdating sa kalagayan sa pag-apply ng opisina, Maranao ang marami. Punta ka sa BIR, punta ka sa custom. Pinakamaraming general dito sa Pilipinas, Maranao. Panahon pa ni Lacson, panahon pa ni Irap. Pinakamaraming general na Muslim. Pinakamaraming ulama sa buong Pilipinas, Maguindanao. Maguindanao? Maguindanao ang pinakamaraming ulama. Kasi malawak ang ano nila, ang... Doon lang natalo ang Maranao. Lugar nila, pinakamaraming ulama, Maguindanao. Yun lang sinabi sa akin. Hindi ko pa naman matiyak. Maranao to, Maranao. Hindi Mas ko pa. marami ang Maranao. Mas maraming Maranao. Kahit siya nga pumunta ng university sa buong daigdig na pag-aaralan ng Arabic, Maranao. Ito, para malaman mo na itong organization sa mga ulama sa buong Pilipinas, ang namumuno Maranao. Pero ang problema lang sa Maranao, pagdating dito sa agama, batas ang kanilang nalaman, Sharia. Pagdating sa Sharia, fikhi ba? Batas. Pero bira na lang ang nakakalam sa tawhid. Ano yung tabid? Tawhid. Oh, nung mga sinasabi natin diyan. Hindi ang iba hindi sila naniniwala. Pero ang iba nung mga matatanda sa Lanao kasi Hanggang ngayon. kasi ang Lanao at ang Sulu at ang Cotabato nung araw iisa rin namang layunin yan. Kasi nung araw hindi naman muski, langgal. Tandaan mo ito, i-research mo lang ito. Ang Tausug, bawal magsultan sa Lanao. Ang Maguindanao, bawal magsultan sa Lanao. Ang Maranao, pwede magsultan sa Maguindanao. Ang Maranao, Mayroong Maranao nakapagsultan. makinig ka muna. Sa Sulu. Ang Maranao, pwede magsultan sa Ganito Hulo. ay kukwento ko sa'yo. Ang isang queen na yun, dayang-dayang, prinsesa, nakita niya ang Maranao, tawi-tawi siguro yan eh. Wala na siyang naging king, yung ang napangasawa niya Maranao, siya na ang ginawang sultan. Maranao ang naging sultan. Nagkaroon. Malaki ang ano niya. Ano nangyari ito? Maranao ang naging sultan. Paano? Napangasawa siya ng princess. Siya ang dineclared sultan. Nangyari yan. Totoo yan, hindi yan biro. Maranao nagkaroon ng sultan sa Sulu. Hindi lang. Nung unang panahon, yung kasarip kabunsuan, di ba doon Oo. dumaan hanggang Maguindanao. Kaya yun, dumating sa amin. Kaya sabi niya, itong mga kamag-anak nyo, mautak kasi. Maranao eh. Mautak. Kaya nga sinasabi ko sa iyo, pagdating sa kalagayan sa dunya, hindi kayo makaya. Hindi, pare-parehas tayo. Ang totoo lang, ang Maranao, mula nung naging Islam ang civilization ng mga lugar natin,
talagang nagpursigi ang Maranao. Pero ako, alam mo ang Tausug original, wala naman kayamanan. Mayroon. Ang Tausug na original, hindi niya kailangan ng yaman. Sapat lang magkakain siya. Ganun din ang mga Oo. ang ating mga ninuno. Ninuno. Parehas diyan tayo. Oo. Kasi yung mga ninuno natin, hindi nila ibibinta ang agaman nila Sa kapirasong sa salapi. oo. Oo. Kahit ibigay mo sa kanilang mundo, Pero wag ako, kailangan ko ang yaman. kailangan. Kailangan ko ang yaman. Kaya kailangan maubos mo ang bruwa mo. Ah, siyempre, pira.